sa lahat ng ating kababayan sa, as they said, pinakamataas na ratings ng House in history. Having said that, nag-uumpisa pa lang tayo, marami pa tayong kailangan patunayan. Kailangan natin pakita sa ating mga kababayan na relevant at nagpo-connect o yung tumutugon sa pangangailangan ng tao ang Kongreso. Now, the leadership of Congress is always brought about by the decision of a coalition. So, nung araw, nagkaroon ng Rainbow Coalition, kung ano man ang tawag nyo. Minsan, predominant yung party, yung panahon po ni President Erap, nagbuo siya yung kanyang Partido Masang Pilipino. Panahon po ni President Aquino, yung LP. Nung unang term, predominant ang PDP, although pinakamarami pa rin ngayon. But now, it's a coalition. No, Duterte, diehard Duterte, super coalition or super majority. Ang head ng coalition na yan ay ang Pangulo. So while independent ang Kongreso at hindi nakikialam ang executive, ang nagde-decide for the coalition ay yung